Okay. Mega love shoutout mga kawaray sa ating mga magigiting viewers dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa inyong harapan at magla-live tayo guys. Good evening po mga kawaray. Good evening guys. Tricky Japanese pronunciation. Listen to the word and guess the meaning. Deza. Mega love shoutout po sa 1 viewers at 2 thumbs up. Mega love shoutout po. Hindi. Mega love shoutout po sa 6 viewers natin dyan. Mega love shoutout po. Tapo mo yan. Ako pag tapo ko lang sa labas yan. Ako nagtapon yan. Mega love shoutout po sa 17 viewers. Mega love shoutout at 1 thumbs up. Mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa 24 viewers. Magandang gabi po yung papasok sa aking live. Comment lang po dyan mga kawaray para may play natin yung short video. Mega love shoutout po sa 33 viewers. Mega love shoutout po sa 39 viewers at 2 thumbs up. Mega love shoutout po. May pumasok sa ating mga koray. Ay, Marimar Tudas. Marimar Banson Tudas. Mega love shoutout po sa iyo. Tolo Rot ngayon. Mega love shoutout po. Banana lang po. Salamat Marimar Banson. Mega love shoutout sa iyo. Magandang gabi po sa iyo. Salamat Biboy TV sa iyong mga alagad na pinapasok dito. Mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa 56 viewers natin dyan at 2 thumbs up mga guys, mga kawaray. Mega love shoutout po. Salamat po sa pumapasok.
Hindi ka kakain yan. Ano? Mega love shoutout po sa 46 viewers natin dyan. Okay. Ay, mag-charge. Mega love shoutout po sa 28 viewers at 4 thumbs up. Mega love shoutout po. Ano ba yun? Bawal daw sabi mama mo eh. Hindi ka daw pwede magkain nun. Galit. Mega love shoutout po sa 41 viewers at 5 thumbs up. Mega love shoutout. Alam mo yung remote doon. Ano po yung remote doon? Bigyan mo kay mama mo.
Mega love shoutout po sa 9 viewers at 10 thumbs up. Mega love shoutout po. Pasensya na kayo guys. Yung mute ko kasi may kulit ang anak ko. Huwag kasi doon, no? Chicken kasado pa. First day taping! Pero amoy last day ng buhok. Sunsilk with active infusion ang blended oil. Sige, Tol. Tuloy ko na kayo. Shoutout tol. Nag-iwanan mo na kita, Tol. Hindi kasi makapasok yung isang sente. Dito ako sa live mo. May hanap. Kamanyetanas. Tapos na, tapos na. Kainan na kasi. Nakalag din ako. Ay, nakalag ka rin? Ganon. Tapos naman na ito. Minamahal kita mix vlog. Tamsak harang bagong dikit tol. Mega love shoutout sa iyo tol. Nandito rin ako sa ano mo, live. Maraming salamat sa inyong ano, may wagang banana. Uy! Kala ko sa akin. Arjen Lin. Thank you tol sa pagpasyal sa akin live. May palipad ka, may palipad ah.
Samuel B, live ka rin pala, tol. Mega love shout out tayo, tol. Samuel B, mega love shout out sa'yo. Play ko yung short video nyo, guys. Thumbs up dan, tol. Salamat, tol, Samuel B. Nandito ako sa live ni ano, Tol Banji. Yan, pinanonood ko. Play ko lang yung short video ni Tol Banji, ha. Sunod kita, tol, tol Samuel B. Nandito pa ata si ano B-boy eh. Okay, muna tayo guys mga kawaray kay Tol Banji. Tapos next natin si Samuel B at siya si B-boy TV. Maraming salamat sa inyo guys sa pagpasok. Play natin guys yung yung short video, yung mga nagpasok sa akin live. Tol Samuel B Mix Vlog, sunod natin yan. Play natin yung short video ni Tol Banji Mix Vlog. Kahit mga 5 short video para dagdag views. Kay Tol Banji pa rin tayo guys. Mga kawaray, kay Tol Banji pa rin. Papa.
Mega love shoutout po. Kay Tol, ano pa rin tayo, kay Tol Sam. Piliin natin guys yung short video ni Tol Sam. Mega love shoutout sa'yo, Sam. Kay Tol Sam pa rin tayo guys. Mega love shoutout po sa dalawang viewers natin dyan. At sunod na natin dito guys si BBoy TV. Baka nandyan pa siya. Tapos balik tayo dun sa ni live ni Sis Banji. Mega love shoutout po sa 3 viewers. Patamsak po guys. Sarap ng lechon Mega love shoutout. Guys, yung papasok sa akin live, mag-comment lang po para may play natin yung short video nyo po. Baka pumasyal dito yung mga nagaling kay Sis Banji po. Pwede kayo mag-comment po para i-play natin ang inyong short video guys. Tabing dagat. Ko na yan. Maraming
Guys, kay BBTV tayo naman guys ha. Wait nyo lang po, paikotin lang natin.
Mega love shout out, Mayitski channel, mega love shout out po. Magandang gabi po. Main channel po yan, main channel para may play natin ang yung short video. Wait lang to la. Sis, tignan ko lang to yung main channel ba to niya, no? Mayit. O, patulugin ka na, cars na naman. Wait lang guys ah. Check ko lang ito. Mayitski channel sa iyo po. Play natin yung short video na po. Maraming salamat po sa pagpasyal sa akin live. Sis Banji, saglit lang ha. Balik ako sa main channel, ano mo, sa live mo. Wait lang, play ko lang to. Play lang natin guys yung pumasok sa atin si Mayitski channel. Salamat po sa pakaway-kaway. Patamsak po, bigyan kitang jacket. Mayitski channel, meron ka na pong ano, jacket. Nabigyan na po kita. Patamsak po ako, padagdag tamsak. Huwag kalimutan guys yung live ni host. Pwede nyo tamsakan po mga kore, please. Ang kape. Bubuksan mo yun, kahit di mo Okay. Plastic. Nag-uros ka na, oh. Wala ka pagtulog. Yes, and I need you to send me the link. Opo, yung ano. Yan o. Bagnet. Mega love shoutout po sa 5 viewers at 11 thumbs up. Patamsak po ma'am yung live ko. Guys, sa'yo pa rin po yung ano. Sarap nito. Yan. Yan guys. Galing sa kaibigan natin, binigay sa atin. Parang pa ako yan. Naka-play po yung short video nyo po ma'am. Patamsak po, yung hindi pa nakatamsak sa ano ko live ko, please lang. Sis Banji, saglit lang ha. Balik ako sa live mo, maya. Hindi ko lang to yung ano. Guys, mga aray. Sarap. Tadyo Talan, mega love shoutout po. Tamsak po. Mega love shoutout. Sige po, wait lang po ha. Main channel po yan, main channel. Tadyo Talan. Play ko po short video nyo po. Saglit lang po, play lang natin dito kay ano, Mayitski channel. Patamsak po guys, yung hindi pa nakatamsak. Ay tol, sis Banji, mega love shoutout. Salamat sis ha. Pasensya ka na, nandito na malis ako sa ano mo. Play ko lang yung mga short video ng pumasok sa akin. Nauna naman kita kanina yung Oo. short video.
Ay, Babalik ako, babalik. Maitski channel, Dan Dikit Paul, tamsak pa. Maraming salamat po. Ayan po, sa iyo pa rin po. Hindi, yung lahat po nang pumapasok sa akin po, piniplay natin yung short video. Para ganting ano, kasi sa panonood nyo sa akin live, para makabawi naman tayo. Wala, di kayo hihigpitan dito. Pwede kang mamasyal sa ibang live. Kay Tol Banji, yung ano, pinamahal kita mix vlog. Nag-live yan yung kay Sis Banji. Ayos ng aso naka-pumpa ah. Ay, ang galing. Tadyo Talan, min channel ba yan? Min channel? Wow, sarap na spaghetti ah. Mayitski channel, nakarami ka na sa akin. Nakarami ka ng ano, din ng short video po. Pasyalan ko lang si ano, Tadyo Talan. Wait lang po ha, paikot lang natin guys. Para lahat po may bigyan ng play ng kanilang short video. Yan, dalawa na lang po ang ano ko. I-play ko para salamat po. Walang ano man po, maraming din salamat po sa pagpasyal sa akin live. Sana lang po ha, para pumunta ako kay ano. Sis Banji, maraming salamat sa pakaway-kaway. Naririnig nyo? Ano lutong? Sana lang. naririnig ng anak ko. Guys, nandito tayo kay ano, kay Tadyo Talan. Sa iyo na boss, click ko yung short video po. Maraming salamat po sa thumbs up ah. Next ko dito si ano, Tol Banji. Tadyo Talan, sa'yo pa rin. Mega love shoutout po sa 4 viewers.
Ito po kinakain ko po. Ay. Yan. Chicharon. No more cars. Special Na. pork chicharon. Radyo Talan, sa'yo pa rin guys ha. Sa'yo pa rin boss. Next ko rito si Tol Banji. Sis Banji. Dikoy. Radyo kay ano naman po kay Sis Banji ha. Guys, kay Sis Banji tayo guys ha. Hindi tayo kay Sis Banji. Sis Banji, sa'yo na. May ski channel, kasunod ka rito. Ikaw yung ninix ko. Mega love shoutout po sa 4 viewers at 13 thumbs up. Mega love shoutout.
Ilagay mo sa patirero yan. Dito. Pupunat pa rin yan sa plastic. Oo, problema mo itong batang pasarap. May hangin pa naman dyan sa bintana ka. Dyan. Ang mag-iyon ko tapos na na. Ano? Ano? Kay Sis Banji pa rin po, guys. Sis, sa'yo pa rin. Hindi ko pa rin yung short video. Mega love shoutout po sa 2 viewers at 14 thumbs up. Mega love shoutout po kay Sir, Bila. Mega love shoutout po. Mayitski channel, sa'yo. Wait kita, sa'yo yung next dito. Take ko pa isa, dalawang video ni Sis Ella Marby. Ay, Sis Ella Marby. Sis Banji. Ay, ito pala si Sir. Ibila. Next ko pala siya dito. Wait lang, tapusin ko lang to yung kay Sis Banji. Wait lang, sir, ha. 3 ball, Bila. Bila. Si Martian, nag-iyak-iyak na si Martian. Anong luto yan?
Ano yan, cheese? Sis Banji, next ko dito si, no? Si Sir. Wait lang sis ah. Next ko po dito si Sir. Ano ito pala na? Ito na siya. Sir, sa'yo na. Mega love shoutout po sa 3 viewers at 14 thumbs up. Mega love shoutout po. Maraming salamat sa inyo guys sa pagpa-share sa akin live. Support muna ako sa Premier saglit lang po. Okay lang po, may Itski channel, walang problema po kahit magpa-share ka po sa ibang nagla-live. Okay lang, walang problema po. Hindi po dito mahigpit po, di mahigpit kay Waray. Kahit saan po kayo magpunta, walang problema po. Simple ko lang yung mga short video nyo po para yung pumapa-share sa akin live. Para hindi masayang ang punta nyo sa akin live guys. Sige lang po, Maitski. Pa-share ka po sa nagpe-premiere, walang problema po. Marimar Banson, mega love shoutout. Clinic ko na sa'yo, B-boy. Nandiyan ka kanina ka pa ba nandyan? Marimar Banson, mega love shoutout. Tudas, thank you po. Walang problema po, Maitski channel, walang problema po. Salamat din po sa pagtambay sa aking live ha. Marimar, wala pa akong jacket. Kanina pa ako dito sangkay. Sorry. Sorry naman. Hindi ka nagko-comment, kala ko wala ka dyan. Not waray ka na nga da. Nakada ka pa ba ngayon? Tinawa ka man. Hindi ko alam sangkay na nandyan ka pa. Kala ko umalis ka na. Kay Sir Tribble pa rin po tayo. Mulat imo. Kay nakotoray ka nga da. Play na ka na mo short video man. Niyan nala. Butang ka man udog. Ang daming kwarta. Kwarta. Kagawas ah. Kay Tribble pa rin tayo guys. Di Avila. Sa'yo pa rin. Sa may nanginginisi ka man. Sa online, sa ano to Shopee ito na bibili itong na to. Laruan. Nangangagat. Damot salamat ay mong pagtambay ako na Sunod na kita nga di. Ano pa pala?
Sir Tribol, sa'yo pa rin po. Di Avila. Maraming salamat po sa pagpasyal. May bago ako na sangkay mga taga Hong Kong. Pumasok ako sa live stream nila kanina. Baka bukas pumasok sila sa live ko. Sige, pasyal ako sa live mo bukas. Kanina saglit lang ako nakapasyal sa live mo kay busy man ako nagtinda. Tribol Avila, Di Avila, next one na po yung iba po ha. Salamat po sa pagpasyal, sa pagpatamsak. Dito tayo kay Biboy. Kanina pa pala ito nandito eh. Hindi kasi ito nagsasalita eh. Mali. Grupo ng ano? Grupo sila ng humanitarian. Ano yun? Baka vegetarian. Ano ba pag-pronounce it na manalagset tagta? Adi, imo na. Ikot bida perminti kay ikot nahuhuli. Ikot taon na ikot nahuhuli. Bida kagul sangkay. Hindi na ako nakaranas na magpalupad ha akong live. Palupra nga mga kaldidro nga dahiyo. Nakatubos na yung mga short video na play. Mga namumulig hit, mga taragan hit, hinbulig. Tumutulong sila. Ay, nabisig, naliwat ako. Okay lang kung busy ka. Ano? Alyon? Alyon nasa live. Layon ba ka? Layon. Waray pasulod akong Gcash sangkay. Ayaw la susunod. Wala, akong nga ang gift Gcash waray sulod. Kaya di ko makapag-memberhay mo. Kailangan ng ano ngayon, budgets. Okay lad to, waray problema ito. Tinawa na naman yun. Sa'yo pa rin sa'yo. Biboy TV, pasyalan mo kasi ano, ito, yung pangalan na to. Muntahan mo siya, naka-live siya rin eh. Kaibigan ko yan eh. Wait lang. Hanapin ko lang dito. Ito si ano, Race G. Kadto daw ini. Yung mga yan ngaran no. Race G Mix TV. Pasyali nga dito ya. Nakapira. Oras yan. Waray pa mag-usap parla kara oras. Sangkay pa puntahan nga to si ano, Race G Mix TV. Pasyalan mo nga siya. Yan yung kaibigan yan. Naka-live yan eh. Ewan ko naka-live pa ba. Wala na ata, nag-out na pala. Nag-out na. Wala na pala sangkay, naka-out na pala yan. Hindi na naka-live. Kanina naka-live yan eh. Nag-out na pala, nag-out. Mas na pala siya tapos
Sige la. Sunod na la. O nga ni. Sunod na la. Good din eh. Sa'yo pa rin. Mga tulungan na bata. Sa bugay-gay. Mega love shoutout po sa 2 viewers natin dyan. Comment lang po guys para isunod kita dito kung sino pa ako kayo. Para next ko po kayo may play yung short video nyo po. Patamsak lang po guys yung hindi pa nakatamsak. Maraming salamat po. Salamat Marimar Banson sa pa-heart. Nagawa mo dyan sa ospital. Bantay.
Thank you very much po sa 2 million in the house at 14 thumbs up. Mega love shoutout po. Biboy TV, maraming salamat sa pagtambay sa aking live. Thank you very much. At Anner Tamsak Tudas, maraming salamat sa iyong nahiwagang banana. Maraming salamat sa inyong alagad. Maraming thank you yan ha. Thank you very much sa iyong pag-tamsak. Damot salamat sa inyo. G. Bahia, Tudas Utro. Salamat sa sa imong mga alagad. Maraming salamat sa pagpasyal sa akin live. Maraming salamat. Sangkay. Thank you very much ha. Thank you po sa 16 thumbs up at 3 viewers kay Tudas. Maraming salamat Tudas sa mga Hibahiya Tudas Utro. Ay salamat po sa 4 viewers natin yan. Mega love shoutout po. Kay Sangkay pa rin tayo guys. Siya na lang na nandyan. Maraming salamat po. Yung mga kaibigan natin dyan na may channel ha. Pwede nyo ibaba rito guys ha. Pwede nyo ibaba para ma-play natin yung inyong short video. Tudas sa'yo pa rin. Biboy TV. Biboy TV. Shoutout po, shoutout. Ayan na yung tunay niya. Yung main channel guys. Dinabas niya na. Thank you very much sa 17 thumbs up at 4 viewers. Maraming salamat guys. Salamat sa patawa-tawa mo dyan. Nabubulol na ako. Thank you very much. Walang anuman, enjoy lang host. Thank you Biboy TV, salamat sa suporta. Kasi ilan yan, 4 yata yung ginamit mo.
Mega love shoutout po sa 18 viewers. Ay, 18 viewers. 18 thumbs up. Thank you very much. Summaries, dugang pa, Sangkay. Salamat sa iyo, Sangkay. Sa yung mga ninja. Thank you very much. Thank you po sa 5 viewers at 18 thumbs up. Maraming salamat po. Full time G Vlog, Miguel shoutout po. Maraming salamat po sa pagpasyal sa aking live. Thumbs up dan po. Maraming salamat full time G Vlog. Maraming salamat po. Miguel shoutout po sa 6 viewers at 19 thumbs up. Miguel shoutout po. Next kita dito full time G Vlog ha. Next kita dito i-play yung short video nyo. Sangkay Bayboy TV, i-play ko lang yung kay full time G Vlog ha. Yung ano niya, yung kanyang short video po ha. Stay lang kayo po, hindi pa naman ako matutulog guys. Balik ako sa iyo. Sangkay, saglit lang Sangkay ha. Okay lang, no problem. Sabi ni Sangkay, maraming salamat sa pag-intindi Sangkay. Ayan, full time G Vlog, dagdag ko na to sa'yo. Yan. Play natin po yung short video nyo po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Tinulang manok at talbos ng sayute. Ay. Full time G Vlog, nandiyan ka pa po ba? Paki-comment lang. Please comment po sa akin ano. Comment lang po guys sa aking live para kung andyan po ba kayo. Maganda na talaga si Sangkay kayo. Maintindihin ba? Nakakaintindi. Sarap ng luto ah. Mega love shoutout po sa 3 viewers at 19 thumbs up. Maraming salamat po. Alang dulag. Full time G Vlog, nandiyan pa kayo? Please comment po. Sinaan ko lang yung boses ko kasi natulog yung anak ko na eh. Magising. Iyak na naman. Lechong kawali kari-kari. Sarap na. Full time G Vlog. Ilan na anak mo Sangkay? Usap pala Sangkay? Lalaki.
Pasundin na para may kamulay. Ay, diri pa kay wala kami pa budget. Makori pag nagdinagdago rin anak ay waray tirok. Sunod na lang, mga darating na lang ito hiya pag may masusunod. Full time G vlog na isayo pa rin po. Pa-comment lang po kung nandyan pa kayo. Guys, hindi po ako naghihigpit po dito sa live ko ha. Ang akin lang po kahit 5 to 10 minutes po mag-stay lang po kayo. At pwede kayo lumipat sa ibang live. Walang problema po. Para alam ko lang po na naandyan pa kayo. Mega love shoutout po sa 5 viewers at 19 thumbs up. Maraming salamat po sa pamapasyal sa akin live. At salamat din kay Sangkay kasi kahit minsan dalawa lang kami, siya naandyan pa rin. Next kita dito Sangkay pag wala, hindi nag-comment sa akin si, pag hindi nag-ano dyan si ano. Dilat na dilat pa si Sangkay oh. Si Summer Reyes, dilat na dilat pa. Full time G vlog, sa'yo pa rin po. Galing. 4 na cellphone, binuksan mo. Sa akin live, aba, ang tindi mo, Sangkay, bait mo naman. Oh, 5 pala. 1, 2, 3, 4, 5. 5 cellphone, bukas. What a like. Ang galing naman. Bagot may mga damot cellphone. Sana all. Sana all talaga. Malaking sana all talaga, maraming cellphone. Ako wala. Pangatlo dun sa asawa ko, gagamit niya. Sana all talaga. Ano bang klase pag maraming cellphone? Naka-wifi ka ba nga dala sang kahaiya? Full time G vlog. Next na po, next ko na si ano, Iboy TV. Kasi parang nawala ka na agad yan eh. Maraming salamat po, pero piniplay ko po yung short video nyo po kahit hindi kayo nagtagal sa akin live. Walang problema po yan. Naiintindihan kita. Sa Iboy TV tayo guys, yung mahaba niyang mga videos. Waray kwarta, Sangkay, may wifi ako. Waray kwarta, Sangkay, may wifi ako. May wifi ka ngay. Ang kayo, may wifi ka. Waray, di tala. Ayan, Sangkay, nakaharang pa. Play natin yung ano mo, video mo. Congrats, naka 3,000 ka na palang subscriber. Malaki lang yan. Salamat. Walang problema, Sangkay. Basta ikaw. Salamat gyap nga mo nga alagad na yung pinanunod mo akong live. Maraming salamat. Ay, thank you Lord. Mahaba yan, Sangkay, yung ano mo. Adso, 1 minute. Diyan ka lang, Sangkay ah. Panoorin mo na lang yung vlog mo. Mag-ano lang ako, CR. Tinatawag tayo ng kalawakan. Sangkay, ganda ka la ah. Di pa mag-out mamaya pa. Mag-ano lang ako. Tawag ng kalawakan. Diri ka hiton. Kalawakan o palikasan? Diri ka ito na isa ni Lolo. Bakit? Di kaya ako maano dito? Di kaya pangit yung ginagawa ko? Okay naman siguro yan ano. Di kaya ako maano dito? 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 Di
Wala ito. Tutok. Okay. Iba naman tong account na to. Yung isang account ko naman to ginamit ko. Hindi naman siguro yan kasi kung mano tayo ni lolo niyan, di sana nung mano pa yung mga live ko. Nakaano. Wala naman siyang boses eh. Bangin ka Marius content. Di yan. Kay maray man tiya boses. Naka-mute na, naka-ano naman yung cellphone name mo. Maray man boses. Sige. Kaya naman ito, kay madam man kumukuha yung mga mga content. Halimbawa, kay Bimac. Kay Bimac, di ba? Ang dami kumukuha ng content niya. Yun nga, hindi na hindi na demonetize eh. Nagagalit lang mismong Pag yung mismong, halimbawa ikaw, yung channel mo, kinuha ko yung upload mo, ginamit ko. Pinang-upload ko sa aking YouTube. Tapos nag-react ka, nagreklamo, nag-report mo. Ayun, mayroon posibilidad yun na tayo yung channel natin. Sa bagay, bigala shoutout po sa 6 viewers natin dyan. Maraming salamat guys ha. At sa tiwala nyo sa aking live. Paano yan? Diyan ka lang muna ha. Guys, suportahan natin si Biboy TV. Solid yan. Solid na sangkayan. Walang ibang katulad. At nagla-live yan tuwing umaga 7:30. Nagla-live po siya. Pwede nyo pasyalan po sa kanyang live ha. At bibigyan ka ng jacket. At bibigyan ka ng mga bagong kaibigan. Maraming salamat. Diyan ka muna daw. Nag-update kasi nag-update na naman si Lolo. Kasi may mga bad policy siya. Hindi ko pa nakita yan. Sa Gmail yun nakikita, di ba?
Jack Nerbull. Bagong dikit sangkay. Salamat Jack. Thank you sangkay sa sangkay mga ano na lang 8 minutes na lang sangkay mag-out na ako. Maraming salamat sa ano suporta. Good. Dami mo nga alagad sangkay ah. Maraming salamat po sa 6 viewers at 19 thumbs up. Sige, mahulat na ako. Salamat sangkay sa ano. Sangkay pwede ka na mga kumaturog pag ano, magpiraw ka na. Damon salamat gud hay mo na pag ano, pag play mo yung akong live. Way lami man. Sige, salamat sangkay. Hindi, pwede ka na mauna magkaturog. Hinihintay ko lang siya mag ano to 2 hours para ano. Baka pipiraw ka na. Damo mo ata cellphone na ginamit ah. Pinangpili mo. Sa'yo lahat pala yung cellphone na yan. Ang 6 na nanonood. Sa'yo lahat. Ito lahat to ha. Iba naka-live. Ayos. Mega love shoutout po sa 7 viewers at 19 thumbs up. Maraming salamat po kay Sangkay Damot ya. Tulo na cellphone na niyang gamit. Maraming salamat. Kaya nakakadamo kahin mga ano. Ako kasi duwala ta ka cellphone. Tapos minsan ginagamit pa ta anak ini. Yung ginagamit ko pamphlet. Ginagamit ni Mark dyan. Mga parentahan ito dito sa bahay. Ayos ah, may rent cellphone na pala dyan.
pero akon inibugto diri ini akon. Ako lang nagbabantay kung may nagre-rent. Pag may nagre-rent, mabuti diri. Tinatakbo yung cellphone. May pinaparintahan. Ang kulit ano. Nakaharam lahirat cellphone niyo pag adalha iyo. Paano ba? Dinadara pa era? O didalaan pinaparintahan na iyo? Mga kilala naman. Ayos. Negosyo, magkano ang renta? O di nila may amon dapit. Magkano man ang renta nga ng cellphone? Atin per hours. Pag naka 2 oras 20. Ayos ano. Ang baba naman yata. 1 oras? 10 lang? Ang baba naman yun. Sa telepono nga. Baba sa 10. Tulog ulit ang mega love shoutout po sa 7 viewers at 19 thumbs up. Guys, malapit na po, mag 2 hours na. 1 minute na lang, 1 minute. Sangkay, maraming salamat Sangkay, naturong na ako. Boy TV, maraming salamat po. Pipiraw na ako, katulog na anak ko. Naka 2 hours na ako. Maraming salamat sa suporta.
Thank you very much. Sangkay, babay na, babay na. Mag-out na ako, mag-out. Mga turong na. Sige, maraming salamat sa mga pag-play mo sa aking live. Maraming thank you. Good night everybody. Iboy TV. Thank you, thank you. Thank you very much. Maraming salamat sa inyo guys sa nagpasyal sa akin live. Maraming thank you po. Lalo na kay Biboy TV. Napakasulit. Ilang cellphone ang ginamit sa akin live. Thank you very much. Bye bye. I love you guys. See you na lang mga kawaray. Ayan lahat ng yan nagko-comment sa kanya lahat yan. Thank you Biboy TV. Maraming salamat. Bukas po. Anong oras ba yung bukas? 7:30 ba? Masyala ako bukas sa live mo. Maraming salamat po. Good night na, good night. Biboy TV, mag-game shout out. Maraming salamat, magkaturong na kita, kay mapiraw na. Namun salamat ay mo pagpasok sa aking live 7. Itong cellphone ginamit niya. Renintahan. Thank you. Maraming salamat. Hinay ka mga dida. O ikaw gihap, hinay ka mga pinadaha. Dito, mo pa yung gabi. Good night. Good night. Sangkay. Maraming salamat.